ang aking ipapakita ngayon ang aking nabiling. Ito yung finally nabili ko na rin siya. Mura lang po yung bili ko sa kanya. Wala pa po, siguro mga magkano ba to? Wala pa pong 2,000 sa Pilipinas. Yan, bubuksan ko na po. Ano po siya? Yan. Hindi ko alam gamitin to kung paano. Pero pangarap ko itong nabilin. Pangarap ko siyang bilhin. At so finally, nabili ko na rin siya. Siyempre, ito yun. Ito po yung laman niya. 2 years warranty po ito. Yan. Hindi ganun kasikat. Sikat na rin po siya dito sa Saudi. Pero, ano naman, sulit naman po. Bibilin ko lahat ng naka-display dyan. Bubuksan ko na. Kabigat-bigat niya. Ang hirap niyang gawin. Ang hirap naman po. Grabe, nahirapan ako sa kanya. What? Isang minuto pa lang ang tagal naman. Yan guys. Ito na po yung aking nabili. Sharon! Well, maganda po siya. Ang laki niya. So, itatry ko siya. Lulutuan ko siya. Ang galing. Ang galing. Yan. Siyempre, bubuksan natin kasi nakasil pa siya. Tatanggalin natin to. Tayo matanggal. Ito po siya. Ito po ang harap niya. Ganyan po. At ito yung pinaka ano niya. Pindutan. Ay, pinaka yan. Ito. Ganyan lang. Ganyan. Siyempre, hindi ko alam kung paano buksan ito. Ayun. Wala sa bindok. Tayo mabukas. Hala. Ano problema? Ako mabukas. Nalalasas. Kasya lang. Ayan. Inaangat pala siya. Ayan. Aangatin mo lang siya dito. Ayan. Para mabukas. Ayan na po siya. Ayan. Magluluto tayo ng french fries dito. Pwede. At syempre ng chicken. Pwede rin. Pero sadyang ganun ba talaga dito? Pipi. Parang pipi siya. Parang umbok. Ayan guys. Ayan na po siya. Ito na po yung aking nabili. Nabalik natin muna. Ang kapaw. Hindi ko lang ibalik. Ayun. Paano? Dito po siya pina-fresh. Ipipress mo lang siya para umangat. Ayan. So, ayan. Ang ano niya,
220 yata siya sa 220. Ito yung pinaka-plug niya. Yan. Mm-hmm. 200 po. Pwede niya kasi 200. Ano po? Ito po yung nasa loob niya. Ngayon ko lang po ito binuksan yung binili ko siya. What is this? What is this? Malaki-laki ito. I-try natin siya tomorrow. Hindi ko to alam gamitin eh. Pero binili ko lang siya kasi gusto ko tong air fryer na to. Air fryer. Ngayon, patay, hindi ko maibaba. Bakit ayaw? Hindi ko maibalik. Tapin. Hala. Ayun. Ganun lang pala siya. Siyempre, babalik ko na uli siya sa lagayan. Ito po yung pinaka-ano niya. Ganyan. Ikot-ikot. Yan. Ayan. Pinakasaksakan niya dito. Ganyan. Safe po siya. Ito po yung liquid niya. Amoy, ano pa siya? Amoy ewan. Amoy kuryente. Ayan po. Ito yung pinakapwetan niya. Ito, pinakapwetan niya ay nung nakasulat. Ayan. Lahat naman po ay nagbe-made sa Chino. Cappuccino. Yan na po. Ito po yung resibo ng nabili ko na to. Yan. Nabili ko po siya sa saan ba to? Carrefour. Nantok na. Sorry. Sa Carrefour ko siya nabili nung November 3. Nung November 3 ko siya nabili. Hindi ko lang muna open. So, hindi na siya pwedeng ibalik pag may sira. Kasi 3 days lang yata. 2 to 3 days lang pwedeng ibalik. Yan. Sa halagang 149. Ito po. Pero may warranty naman po siya ng 1 year or 2 years. Yan po sa Carrefour. Hindi siya tinapon. Hindi ko pa siya na-try. Baka madumi yan eh. Kasi ako yung tipong mahilig bumili pero hindi ko ginagamit. Stock lang siya. Kaya galit na galit sa akin ang aking inahin. Yan. Ang susunod kong bibilin ay vacuum. Yan, vacuum siguro susunod kong bibilin. Saka yung plancha sa damit. Yan. So, thank you. Sana na-invite kayo. Na-invite, joke lang eh. Sana nag-enjoy kayo sa panonood nitong aking ginawa. Yan, nabili ko na siya rito. Ang hirap ibalik na dad. Nabang sisira.
pasaway na ano to. Pasaway siya. Yan. Siyempre, kasama ko na pati itong ano niya. Pressure niya. Pag sinipag ako, pag nawalan kami ng gas, siguro gagamitin ko to. Habang may gas pa kami, yung gas muna ang aking gagamitin. Ayan po. Ito na po ang aking ano po siya, 3.5 liter po siya. Hot. Ayan yung hot dryer ko. Ganda po siya. Ayan. Ayan. Saka pala kong bilhin siguro oven. Gas stove. Yung ganon, yung oven. Para makagawa kong tinapay. Ayan. Yan po ang model niya. Yan po yung brand niya. So, salamat po. Hanggang sa muli. Thank you. Sana po nagustuhan ninyo. At kung gusto niyo bumili, sa Carrefour lang po yan makikita. Habang sale pa siya. Price po nito ay dating 200 plus. So, yan nakuha ko siya ng 149. 150 na rin. Yan. Ito po yung pwedeng gawin pag nagluto ka. French fries. Yan yung mga fried. Pwede rin pala siya sa sa mga cake. Diba? Kaya lang, hindi ko siya alam gamitin. Usapan, bili lang, hindi gamit. Pag-aaralan ko pa po siya kung paano gamitin. So, pwede din pala siya sa mga isda, sa mga ganyan. Ayan. Diba po? So, thank you. Bye-bye.